dito sa kanta. Singanan kay bukod-bukod ta. Ta. Ito una boy. Sige. Dalawa kayo sa buhay ko at ako ngayon ay kailangan ng mamili. Isa lang ang maaari. Alam mo, narito ko lagi para sa'yo. Mahal kita ng labis, ngunit iba ang iyong nais. At siya narito, alay sa... Abot na daw dito yung si mama. Peace.